guys! Welcome to my YouTube channel. So this vlog will be a tutorial on how to download sound effects for your videos at saka mag-i-include din ako ng mga basic sound effects para sa pag-vlog. So if you're interested, please keep on watching. Start na tayo guys. So search kayo sa YouTube kung anong gusto nyong sound effects. So example is this joke sound effects. So itong pipiliin ko na 0.3 seconds. So, copy lang the link, click the share button, and then copy link. Tapos, move na tayo sa Chrome. So, hanap kayo ng YouTube to MP3 converter. So, ito siya. Ito yung ginagamit ko palagi kasi mabilis lang makapag-download. So, paste natin yung link. Then, wait kasi ko-convert pa siya. Tapos, click download. So, yan. Okay, so nakapag-download ka na ng iyong sound effect para sa iyong mga YouTube videos. So guys, meron ako ditong list ng iba pang mga sound effects. So itong mga sound effects na to is usual talaga siya na ginagamit sa pag-vlog. And makikita nyo po yung mga sound effects na to sa channel ko. So ready to download po siya. So that's all guys. So lahat ng mga sound effects dito guys nasa channel ko. And if you like this video, please give it a thumbs up and please subscribe to my channel. Thank you!